Tropiko. Ay, we're back mga idol. Iti pagdidigan yung radio station. Yes. 99.5 IFM Lawag. And Na tayo ti usapang pag-ibig. yeah. Apo. You are the one. Kung nada Idol Glenn. Ang mamong ba Idol Glenn nga ada iti parang goal. Tinumutoy biyang kahit kung iburay man kanagitoy agdingdingay ka na tayo tatangal daw. Amo yung mga idol no agarim ka. Aya, anot goal mo? My goal is to is to lukuem lang detang tao. Ayan. Actually, goal ko lang hindi ko agad. Siyempre, of course, nakita na pintas. Inka, kaya't mo nga iso nagbaling ang partner mo. Yes. So, as a partner, mabaling ka nga agro-king kwa na within the, kaya't mo ti maadol ligi na kaya na anyaman detoy kaya na nga mapasamak ti biyak na. Ada nga minigay times nga, ada nga minigay things nga di mo amo nga, ti amom nakalalaing ka na umamin. Ngayon, adagayam sa bali ng nga talent or something nga digite ko. So nga, no duma DJ pinag-grow you as nga agkadwa. Ket ijay lang nga maamuan. Yes. Haan yung nga maamuan no dete agar-aram ka pa ilaing. Kung nanangar ni bakit pwede ko apa idi agar-aram ka nakabangbanglo ka. Idi mo ay sabi bang joke lang. Amay sa nakagugwapo ka, hindi nga. Ito tako na kag ang raggamot. pauna na beta. Kaya ano mo mga idol? Kaya adangamin kasi oo, basta ti importante ta-grow ka kaneta relasyon nyo. Diba? Ang DJ mapamukwaan at syakti umuna king kwala. Kungkol na yung paano. Basta ti goal dito yung mga idol ko to date is to marry. Yes. Ako Actually, na da. When nga DJ ko maubing agad kita nyo pala ang DJ pinagadaliw mo ta nga. Puppy love daw yun. Sa DJ ko ma-imagine grade 3 ka tapos inaaral mo to marry. Actually, ada ubing kakaduang nawa di kay siyempre na kay ayo na ngamin ti ubing no grade 3 grade 4 ay ayam camping ko kadinyo. Oy bro ko na siyempre brother kasi kasi lang kumakuya kasi ay tito pa ikidi ada mang tetix kanya kung kuna. Ubing grade 3 ada kanong pala ang knowing each other message na ko na di namot amo makon-confuse ak nosong bata kilalaki. Bakit di dyan una LGBT? Lalaki isunan. Babae timang ko kagangguana. Timang kursunadan. Nagwapo nga miti ubing. Wow! Ikaw na! Medyo haang mga nagwapo kasi lang ko lang. Wow! Kasi siya lang idiubing nga angudan. Kasi dabi apo ka na ito yung mga titahuit at pangdawa. Ang mga napigilala-apong blende. Hindi ka after a week siguro. Sinong bata na? Dua kami. Sana all no. Ito ni problema. Sago din na kinantsawan ni J. Lula na. Nagproblema ka, agapuko ka, dinahuras ka na niya po ko. Di pala mga idol, dagita kita sana dagiti ubing akit hanap lang nga magigay ubing. Although papi love ako na da pero hey ang pasa ka pera na laing nagdadagdag problema ubing. So kasano ka mga masungbatan ay kaya po tapos data pag kita nyo nga na saya at digiti ubing po. Tapos pag date na idol Glenn pagkapuan na. Umanay ka no mo DJ kwan duwang palamig. Fishball. Gulaman. Tapos digita nga ubing nga tanga dati paakbakbay na tricycle fishball na padamo nga kwa nga DJ kwa mo nga kasi la ubing lang nga gagagin ko ubing nga mga DJ awong napila nga pinagbado mo ubing apo aya mga narte mga ubing adan tuti ubing na
Anyway, kasi dito mo mas masama kita. Self-control lang ubing. Di kita nga panagayat. Aday ko na ako, no, agbasbasa ka pa ilaang, no, ti pag-date mo, katan ti naganak mo. Huwag mo na magseryoso sa mga ganyan, no? Agbasa ka pa lang na naing. Ti problemahin nyo, di kita akad siyo. Hindi yung lakad nyo, di ba? Agbasa, ni Kuya Yo Lawrence, salang nakigayam, idi after grade college. 6. Ay, tama, grade 6. After college na talaga. As in, after ka, hindi ada work con, di dyan na ka nakigayam. Anyway. Pero, luk-luk mo na pa na. Naloko ka lang. Anyway, kasi nga talaga, hantayo mo't nga ano dito yan, mapigilan, di kita circumstances, iti may isang relasyon, kan dito oras, kan dito kwam, dito, hindi mo makontrol dito, ayat. Yes. So nga, again, self-control. Well, actually, dito the expectations ka no ken reality sa Valentine's. Expectation versus reality. Alaman. Hindi lahat may date. At siyempre no Valentine's at yung muti expectation at duty at kaadwan. O at yung muda at date da mostly awan. At do mga talaga kaya mas nakafocus da pa ikadigitay nasisisitang detoy Valentine's do nga. At nga minti papapadadang mostly no DJ weekdays. Ngam itata weekends ado siguro tatati activities sa basabali nga dapat ita churches yo ita organizations yo. Correct. Kaya digit family yo pwede kasi ada family Valentine's date yo. Okay data. Enjoy this day kasi it's weekend. Tsaka hindi kailangang bongga para maging special. Diba? Expectaran tayo. Expectaran tayo nga reality tiba ay ti expectation tayo Valentine's Day ket dapat nakapimpintas, dapat ada digitay mapangka iti bed mo kad nakada petals apo petals nagpetalios kasi pauna yun. When di ba dapat ka tapos nagijay kaya natin dinner for two kasi dahil i-expectaram ko mapangkagaya medyo pag dineran ko nakadadumot tao nakadadumot mag-dedit pa dayo. Di ba? I want na bakit maganda pag-datean da Kuya Sonny Sabio ni Ate Marjorie sabi dito Hawaii. Ay steak la ko ti dagito. Am na naka-sweet na gito At dami pa events dano ka dyan. Dito yung photo booth and all. Diba? Hello Ate Marjorie and Kuya Sonny Boy Sabio dito na Hawaii. Ayan. So Kasjay. Hello ma'am. Mangipakasti kay ma'am mga ruti photo booth. Di ba di photo booth no kakada photo na? Nagigtutak na dati chat ni Papa. Hanya ti ka na ni Papang. Happy Valentine's Barok. Tati kung kunada nga. Family love death. Ay, storage niya. Ayatan na kan Papa and Mama. Ayatan na kan talaga ni I love you. Ayatan na ka talaga ni Papam kalalayan nga dengdengen. Nagpik sa tabalay. Nagpik sa tabalay yu at agbarbarbel. Hindi radyo tiya mo kunot agjijib. Tiya mo kunot agjijib. Anyway, ti pamayan tayo gayam kadeti kasto. Anyway, ag-effort tayo ng simple lang. Oray simple lang at least ada digit tot mo nga alam mo kadeti pakitam kadeti ng aldaw. Ngay ayatem di kita. Isang ko kang kahit Glenn. Thus, DJ kailangan bang ang grande iti isagot mo kaneta ay ayatem? Haan. Anyway, DJ simple lang for example nakaramid ka tidani mga kung ko na. Yari midam tidani nagsimple lang DJ. Hanga magatang DJ. Hanga magatang hang mga makita ta SM. Puta bangir nga mul kasi hamo nga makita DJ di mo magatang DJ. No di kiti aga po kadeta pusum kanta utik mo no naman nagyan na. O di ba? Iso ti ubra ikabil mo jay inka ipa-printen no kaya mo surprise ba ni tita? Api bagbag kumakangkat di pa hanga surprise. Api sikat surprise. Amo, di ka mayatan na. Di ba? Yung kami makipaala. O di at least. Yung kami makipaala kasi DJ may isang friend ni office mate na nagbalin nga abogada. Kaya nagbalik kasi lang pa na dati
Anya DJ Thanksgiving. Di ka din kayo makipaalam. Oh, siyempre, supay atay, supay de date me. Supay tayo bayadak. Oh, di ba? Supay tayo bayadak nga dete. Tipid tips dito yung Tipid tips dito. Nga mga ka na kayo, ing kayo. Patay. Power. Talaga mo. Ngam na day tumalpas siguro to day siyempre intayo agpasya no anya man may pabuya dito ila. Kasi ano kwa family date no kat pa may anyon or duduwa kayo na trumwar. Family date siguro ngam ni kadami siyempre alam ni Abing mapamag dutalo ka mo lang amin. Manibit. Talalo kami siguro alaom ni ko nga mento no rabi adanto pagkisala ito sila ball adanto bukas lang ang tuksido ka? Haan ti motif na kahawayan dati mga tanang ay intad ni Sir kwa agdigos ka kung naktuman kay ka ni Sir anya na ganan di Hawaii Sir Marlon Ordiles ko kaya happy Valentine's Sir hello usar to DJ intad mo nga Hawaiian na ay Hawaiiano ang narigaton no, iswarag ti Hawaiian na pagagselos ni Baket ko. Bakang salakat perlisel. Uy, nadun to DJ kasla lang ko ha. Ano DJ yun? Etay skirt mo nga tay istro. Sa kini-kini. Iso pa di ba? Okay. So anya pwede kayo tipid-tipid na. Oh, dito ni. Agluto ka. Tay special team. O, di ba? Tipid tips day dyan. Agluto. Or di kayo balayo. Simple lang, di ba? Dito yan Or simple lang. Sikat mangiluto kong bakit. Sikat mangiluto kong bakit mo. Ilutwam. Bakit mo? Sikat mangiluto kong bakit mo. Amo yun na DJ kaisla kayat yung kumate ayan dati kayat yung papanan ay kasi lang kung ada amount may mayon kasi kung ulo kayat yung ti ayan DJ kayat yung ti beach ngam di kayo makarwarta di kayo lang tabala yun ada mo dakil mo tay TV yo i-play mo tay beach nga kwa tapos kung kuna na tabay tapos yung kayo dyan sangot na TV yo isa gano'n yung table yo wala at least mangigyo ada kayo ti beach no kaya yung Mount Lamin Nata dyan Mount Lamin Mount Lamin yung mag-drone di ba kita yo di ba simple ang pauna yun hindi yung kayat di no kayat yung ti makayat kumanti mapanje Batanes bakit di ba tuno malmalpas kayo tuno agdis dessert kayo kahit Batanes bakit alis tulad ito inyakar di ba sayo at least kat na-enjoy di ba dito a Valentine's yo awan di tapno no di kayo mo't no di yo amot talagang kapapanan nyo kat in kayo hindi biyahe ni Drew kasi nagawin ni Drew iso na makakamu ka di papanan yun nalpas hindi mo papanan nyo nagpada kay mga ay na maululaw ti Pilipinas di suti papanan nyo nga maala mga idol day ko namin kan Idol Glenn haan nga nasken nga ang grande detoy isagot yung bakit yo no nalaing kag danyo nagkanta di surprise sa misuna di ba? Simple as that. Di kami at Analida is hey ni Ma'am Anali hello. Lang at dito man nagde-date Happy Valentine's. Happy Valentine's mga idol ko na. Pati ni Miles Garcia. Good morning ma'am. Anyway sa magtadamatikas la red flag kada green flag kano ti relationship ito no madam-dama. Pas jelo na tapno amuyo tapno napimpindas stronger dati. Ito no makasusuruak bot kay ka master. Wow. Sensei. And ni Martes Solentino Liana and kuna na ni Ma'am tatay Daisy Juan kuna na. Good morning Sir Lawrence, Sir Glenn. Bayat man dito topic is ita mga sir makapamurmuray kuna na. Alakit agmurmuray tayo. Oreget bigaten. Nandiyan ito yan. Agisagana kayo ka DJ pamigat yun para ka may pinita breakfast date. Breakfast in bed ko na da. Kasano DJ? Breakfast in bed di mo mo dyan. Awang bed ko okay. No, awang bed yo breakfast in papag kasi.
Inap-apam na to din. Nag-exam sa breakfast in karton. Well, actually, alis na yan. Niluto maya. Ikam na di ba, the serving tray yo. Kabil mo kami ni JDJ, mabaling... Ay, the serving tray yo? Di awan. Actually, no awang gamin serving tray yo. Mabalin DJ dakkel nga plato. Kastoy, latan. Itimplam ni bakit mo, ya. Anya ti api ni bakit mo Itimplam. Ay, itimplam. Itimplam ni bakit mo, agluto ka ti itlog, hotdog, anapay, tusino, di kita. Tapos, may fried rice. No awan ti Daing. serving tray yo. Bulong ti Saba. Di ba? Nag-anamot to. Panunod ka ti ang panunod kay kami na no awan bulong ti beach walk. Joke lang. Chinelas. Okay, Joke mga lang, idol. Daw naman to, dati red can green flag. Para Iti iti relasyon. na At mga pigpigsa. susuro kayo. Okay. Sabay ka ni Master Glenn. At timanti report. Sumarsara no? Na commercial. Ito pagsalitaan mga idol. Ito ba daw na ba? Oras 5:47 in the morning. IFM. Sa imo nga murag